salamat po mga sibiyan. Salamat po. So bless bayan sa lugar. Ang therapy si Mike Condotso. Tapos po, samahan po kami sa amin ng sa pangalan ni Jesus at kami sa kami. Basta ka. Tawel. Bingay mare. Hello. Hello. So, ngayon po mga subscribers, may bagyo, hindi nila ako sa labas. So, more on, focus kami yung Simpsons therapy. So, these are 21 sessions. Kaya naman. Pagaling. Yan, zero ba? Okay? 2. Ito. Okay. Ba? Aba ba? Gusto ka na eh. O. Kamutin mo yung ano mo, yung ito nga. Kamutin mo dito. Very good. Babangin mo yun. Babangin ka ang babangin. Tandaan. Yan. Bilaw mo. Taas mo ulit. Taas mo. Okay. Baba mo ulit. Taas mo ulit. Inisok ko. Okay, very good. Yan. Okay nyo. Ang tanggal mo yan. Ano na? Yan. Tapos ka na yan. Okay? Yan. Okay? Boss, okay? Okay, good. Hello? Kakray-kray siya? Nakapag-break ka na rin.
Yan, mare. Maulit. Bawal ulit ulit. Sige, bukas ulit. Very good, mabilis lang. Sige, baba. Yan, mali pa rin. Kumali ka rin. Tapos, okay. Taas mo ulit. Taas mo. Tulog. Ano yung isa pa? Taas mo rin. Baka mo yung ulo mo. Very good. Kapot sa ulo. Yan, baka lang yung ulo mo. Yan, nakakabot ako. Nakakabot ako sa mga videos ko ng mga subscribers like this. So kasi bumabagyo, may ulan sa labas, hindi kami nakapag-booking. So maybe sa mabiyan ng schedule kami ay maglalakad. So focus kami dito sa massage therapy kasi si Mari. Pag malamig talaga, medyo walang gana maglakad si stock patients natin. Talamin. Babo mo. Mangulis. Yan. Sige, yan. Mangulis ka. Yan. O, manangulis na ito. Sige, sabay ka rin. Exercise. Sige, nangulis ka kunwari. Yan. Hello, hi. Good night. Hi. Okay ka, Mari. Uy, nangulis ka. Talong. Tapusan ko rin. Bababa na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ano naman? 1, 2, 3, 4, okay. Very good man. 5, okay. 5, dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Hop, reverse 9. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, relax, tas. Okay, asma kita lagi mo. Asma. Sige mali, sige. 1. Babangin. 2. Very good. Babangin. 3. Babangin. Okay. That's all. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push. Okay, push. Yeah, very good. Okay, very good. And up. Then reverse. Again. Reverse. And shake. And then normal. And twist. For the movement. Okay, very good. So ito po yung nga po ang motivation kay Mag-Dustin sa Douglas po. So lahat po ng mga pinamaan bagyo ay pray na ginaayos na po yan. And pray po rin sana po ay
Bless ka mo, pwede ko ang pinag ng Bisaya. Sa nagpirang Diyos Ama, sa pangalan ng Jesus. Salamat po. Palasi po yung aming latest vlog. Always subscribe po ang ating YouTube channel. Hanggang mag-testing po. Tama rin. Tama.